Rumaragasang pagpapala po sa ating lahat. Ayan. Pupunta tayo ngayon sa may Cava Falls ng Kidmarin, Salcedo, Ilocos Sur. Ayan. Napakaganda po ng tanawin. Napaka-greeny. Ayan yung mga kasama namin mga matatanda. Malinaw ang tubig. Grabe naman yung matatanda. Yung mga kasama namin na may mas edad sa amin ay naiwan po sila doon sa Nagsurrender na baba. di kadwami nga babak. Kasi pagod na raw po silang Ito yung maglakad. daan papunta sa falls. Kasi naglakad kami mula doon sa Kidmarin hanggang dito sa Malinis may naman Cava. yung tubig. Ayan. So, napakalinaw pati yung tubig at saka malamig. Tagos talaga yung lamig ng tubig. Malinis yung tubig. Ayan. So, Malamig napakalinaw, pati. ano. Mga nature lover lang makaka-appreciate ng mga ganitong ganda. Ito yung mga tanawin na hindi mo makikita sa syudad. Sa probinsya mo lang makikita. Dati lamos na dati yung ilog. Yung mga hipon. Ano yung igat? Nagpingat. Igat ba yun? Yung kiwot? Ayan. At Pikaw, adupay ti ang pikaw. daming pikaw. Hindi ko alam kung ano ang pikaw sa Tagalog. Pikaw. I don't know. Paki-comment down below na lang po. Ayan. Kailangan din mag-ingat dito sa may daanan kasi medyo madulas. Kaya watch your step pag kayo pumupunta dito. Ganito talaga yan. Bago mo marating ang isang paraiso is dadaan ka muna sa medyo lubak-lubak, mabato-bato at hindi kagandahan na daanan. Pero pagdating mo naman sa dulo is talagang ma-amaze ka. No? Gaya nito, napakaganda. Ay kunti lang yung tubig pero amazing. So greeny. Maganda to pagka malakas yung tubig niya, kaso kunti yung tubig ngayon. Hindi masyadong malakas. Sige lang. Ayan, may mga malalaking bato-bato. Kaya kailangan mag-ingat. Watch your step. Para hindi matapilok. At ayan na nga, nandito na tayo sa may falls, waterfalls ng Kidmarin, Salcedo, Ilocos Sur. Ha? Ulang? Ramdam na yung lamig. Dahil medyo matagal-tagal nang walang ulan, malakas-lakas, kaya ayan, hindi gaano marami yung tubig niya. Pero still naman, maganda pa rin siya. Ayan, see? Nilalamig na siya. Ayan, pagmasdan, ang ganda ng falls ng Kidmarin. 2 hours later. We done. Kami naman is agawid kami pero doon. Ito yung nakakatawad Pakyat, wala kaming mga sundo. Enjoy first and then lakad later. Nagsangat. Nawatiwat pa lang. Sudan, yung bagkanya natin niya dalugan dam. Si kami, kawasakalak ka. Lain kag sukatun. Ito yung tinakamulan mi jay. Ingat, ingat! Drive safe ha! See you! Ayun nagranalamin Bye-bye! Yan. Ang haba! Picture ita. Ingat! Ayan, uwi na sila. Babush! Ayan. Marigatan yung sumangat. Talaga na tilugan na kumakas pagarigan.